natin mailagay yung gata, pakuluan muna natin. Nung kumulo na yung gata, inilagay na yung malagkit. Ito, hahaluin na lang ng hahaluin hanggang sa maintinan siya. Ang suman, nasa paghahalo ang pinasasarap. Paininan para siguradong luto ang suman. Lagyan natin ng aluminum foil para maluto ang itay na natin siyang maluto para maisilip. Pala yun eh. Pag hindi mo kasi ginanito, matigas yung pagbabalik. Masisira yung palaspas. Isalian na natin lahat ng suman, tapos gaganitahin natin. Ilalaga na siya pagkatapos. Mga 2 to 3 hours. Magandang hapon, ako si Charis D. Bernardino,
ang may-ari ng Shaz Native Desserts. Nag-start kami 2014. Nag-start din na dumami ang mga turista. Pero that time, hindi pa siya ganun talaga established yung business. Nagpagawa lang na isang may-ari ng transient house para dun sa mga bisita nila. Then, dun na nag-start kami. During that time, hindi pa rin kami araw-araw gumagawa. Per order lang yung ginagawa namin. So, most of the, lang siya, weekends. And then, hindi siya totally talaga business. For 5 years, ganun din yung ginagawa namin. Lang kami, per order lang. Noong 2017, na-realize ko na parang ganun lang yung business namin. May nag-order lang, gagawa lang kami. Hindi pa kasi kami ganun kakilala kasi nga, sa dami ng gumagawa dito sa Baler, so kailangan ko na magpakilala. So, ang ginawa namin, nung sumali kami dun sa piyesta ng Baler, na pinakamasarap na suman, nagkataon na kami yung nanalo. Tapos doon na unti-unti nang dumadami yung network namin sa customer. Then 2018, napasama ako sa KMME ng DTI. Yung kapatid ni mentor me program. Dito yung program na tuturuan kanila kung paano ikutin or kung paano i-upgrade yung business mo. For how many weeks na mayroon kaming iba't ibang topic na ginagawa or pinag-aaralan para maging maayos or maging mas maganda yung takbo ng business. Unti-unti, mula nung nagkaroon na napasama ako sa KMME, unti-unti nang nakikilala yung business namin. Na-upgrade na rin yung aming packaging, yung lasa, and even may mga flavor na rin akong inilalabas. Hindi na lang suman yung ginagawa ko, may mga kakanin din. Nung pumasok ko yung 2020, dahil naka-establish na kami for 2 years, kahit papano, unti-unti nang nakikilala yung suman namin kasi nga meron ng label at na-upgrade ko na rin yung packaging. 2020, handa na kami para ilabas yung produkto namin sana sa markets kasi since ang gawa lang namin is per order, tapos mga local lang ang aming sinusuplayan ng suman, yung mga pampasalubong, pang giveaway. Then, na-realize ko kailangan ko na siyang ilabas. Noong 2020, okay na nagkaroon na kami meron ng program para dun sa aming suman. Kaya lang, nagkaroon naman ng pandemic. So, ang una kong naisip nun, paano yung mga raw mat na binili ko? Ma-stock lang siya. So, during pandemic, hanggang April, wala kaming order. Wala akong order. March hanggang April, wala kaming order nun. Na-realize ko na kailangan kahit papaano meron pa rin. So, ang ginawa ko online, naggagawa ako ng kakanin, then i-online ko siya, then i-deliver na lang. Pero swerte pa rin kami during pandemic kasi nga local yung aming tinarget market noon. Na simulat sa pool, local talaga yung customer namin. So, yung mga yung mga frontliners na pwedeng lumabas ng bayan, sila yung umu-order sa akin. Yung mga police, yung mga fire, o yung mga pwedeng lumabas during that pandemic na hindi pwedeng lumabas o pumasok ang ibang tao. Sila yung naging customer ko. At that time kasi, hindi rin gumagawa ng mga suman ang iba. Walang gumagawa kasi nga walang turista. So, ang ginawa namin, kami ang nag-produce. Dahil nga vacuum pack na yung aming suman, mas matagal yung shelf life. Na-i-stock namin siya. So, every time na may kailangan ng suman, meron kaming naiibigay. Sa ngayon, gumagawa na kami ng iba't ibang flavor. Meron kaming puti, galo, buko pandan, peanut, ubi keso, at saka kung gusto mo yung 3 flavor sa isang pack, meron din kami or yung tinatawag na suman assorted. Vacuum pack na siya, so mas matagal ang shelf life. Depende dun sa storage mo. So, mas madali na siya, mas tumatagal siya, pwede na rin siyang ipunta ng ibang bansa. So, yung mga gusto ng giveaway, yung pamigay sa mga VIPs or sa mga boss, nire-request nila na vacuum pack yung gagawin namin. Kasi nga, may label na siya, meron na rin siyang mga ingredients, nandun na lahat, makikita na kung paano siya ginawa. Ngayon, yung ginagawa namin ay yung puti at saka yung galo. Payo ko sa mga entrepreneur na kagaya ko, wag lang kayong masiraan ng loob, lalo na ngayon na pandemic. Pag anuhin nyo lang, mag-innovate lang kayo, wag lang kayong mag-focus dun sa isang produkto nyo. Or kung gusto nyo para ma-upgrade, gawan nyo ng panibagong twist. So wag lang kayong mag-stay kung ano lang yung meron kayo, hanapan nyo ng paraan, lalo na ngayon, unti-unti na tayong bumabalik sa normal. So, mas maganda yun. Pagpasok ng bagong turista, mga turista, meron na tayong ipapakitang bago sa iba.
So, ganun lang. Kailangan lang talaga yung innovation hindi mawawala.